click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, ayan guys, welcome back. So, for today's video is going to be another lyrics prank. So, yung previous prank ko is about sa aking pamangkin and kapatid. So, for today's video is going to be a lyrics prank. So, yung lyrics prank na gagawin natin ng pagpa-prank sa aking mga kaibigan. So, ang lyrics or ang kanta na pinang-lyrics prank ko is yung kay Malaya Makaraig na Baga Kag Face, which is a Bisaya song na siya ang kumanta. Para din, kasi yung lyrics ng kanta is parang pang-convo talaga. Yung parang pang-conversation yung sa messenger, ganon. So, ang na-prank ko is si Nathan Asibal. So, yan. Nathan Asibal is my friend sa Facebook. Tapos, yung kaklase ko is si Esan Estrada. So, magkatunog sila pero magkaibang tao. So, yun guys. And actually, i-explain ko lang sa inyo. Kasi, while making this lyrics prank is nagkaroon ng problema kasi nag-screen record ako. And actually, yung sa part ni Nathan Asibal is sorry Nathan, pero merong na-delete, hindi siya na-record yung process na nagko-convo na kami ba, parang chuchuchung, yung parang salita na kami ng mga salita, ganon. Tapos, ang nangyari is, dinilit ko kasi yon kasi, syempre, ako nag-lyrics prank, tapos, parang nakulbaan, parang, nakukonsensya ako kasi, baka, magdala ako ng, sama ng loob sa tao, tapos, dinilit ko yung convo, instead, na screen record ko sana, para makita nyo yung mga reaction niya. So, na-delete ko yung convo namin, kasama na yung pagsisend ko ng lyrics, tapos, ang na-save ko lang is yung, yung, after na nung binuking ko na lyrics prank yun. So, guys, ang una kong ipapakita is yung kay Nathan Asibal. So, ito yung reaction niya. Parang ganito ba nga? Ha? Ano bang nagawa ko? Parang ganun ba? So while sending that mga lyrics sa kanta is parang ano bang nagawa ko? Ano ba? Ganyan-ganyan. Hindi siya nag-reply guys. So ayan, parang doon ko na in-end yung convo kasi sa pangalawang line pa lang ng kanta or pangatlo, hindi na siya nag-reply. So parang hinintay ko ng mga 5 minutes talaga na hindi siya nag-reply. So baka naisip ko na, niya siya, baka nagalit or nagtaka na, ano bang nangyari kay Briggs, bakit ganito yung mga sinisend niya. So yun guys, and ito yung video, ipapakita ko na dito, basta dito. So yun guys, so madami ko na satsat, so panoorin nyo na ang screen record after kung binuking yung lyrics prank kay Nathan. So, ayun guys, 'di ba? Napanood nyo na yung sa part ni Nathan and yun, sabi nagtaka talaga siya guys, and sayang kasi konti lang yung convo namin kasi hindi nga siya nag-reply guys kasi matagal siyang nag-reply, baka may ginagawa kasi. So, ngayon guys is pupunta na tayo kay Ethan Estrada. So, si Ethan, he is my classmate, close friend of mine, and sabay kami, and pareho kami ng gusto, masarap kami kumain. So, mahilig kaming kumain guys. So, ayan. Ito yung kay Ethan na part. So, explain ko din sa inyo yung part kay Ethan. So, itong part na to is, akala ko din, nag-screen record na yung phone ko guys. Pero actually, ang na-screen record lang is hindi yung on the go na conversation, pero yung yung video call namin after kong binuking. So, babasahin ko na lang kasi sinulat ko kasi sobra talaga akong sobra talaga akong nakonsensya ba kasi he is my close friend. Never pa talaga kaming nag-away, ganun. We are just friends. Sobrang mabait niya sa akin. Ayan, we are very helpful to each other, particularly sa mga academics, ganun. And, ayun guys, alam nyo, so, ito yung siguro masasabi kong successful na prank kay Ethan kasi
malapit na ako sa chorus na part sa lyrics ng kanta, and yun, chinika ko lang ng chinika, tapos ayan. So, dami ko ng sat-sat, and yung mga screenshot na convo namin, dito ko na lang ilalagay, guys. So, mag-start na tayo kung ano yung mga process ng pag-chat namin sa lyrics prank. So, dito ko ilagay yung screenshot namin, guys, ha? Kasi, picture-picture ba, ganyan. So, dito ko ilagay yung convo namin sa Messenger. So, ayan. So, first is, nag-ano ako sa kanya. Nag-chat ako sa kanya mga around 10 p.m. ng gabi na yun. Yun. Tapos, hindi ko alam, April 1 ata yun. So, yun. And, nag-chat ako sa kanya kasi online siya. And, alam ko, matagal siya matulog like me kasi manonood ng movies, mga ganyan. Kasi nga, di ba, walang magawa. So, ayan, chinat ko siya. Tapos, ito yung chat namin. Ching, flash. So ayan, nakita nyo na ang aming chat. Sabi ko, hi Tan. Sabi niya, hello Brixie. Tapos, yon. And dito sa part na ito is, sinend ko na sa kanya yung unang line ng lyrics. Sabi, ito yung unang lyrics ng kanta. Istorya sa takadali lang. Istorya sa takadali lang. Tapos, nag-reply siya. Sabi niya, ha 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 ha. Sabi niya, go Brixie. So, ayan, nakita niyo na yan. Yan yung unang picture. So, ang pangalawang screenshot ito. So, sinend ko na sa kanya yung pangalawang lyrics ng kanta. Sabi ko, naara ko'y klarohon ni Mudong. Tapos question mark, diba? Para hindi halata na lyrics pa. Sabi niya, ha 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 ha. Uy, Brixie, question mark. Tapos, para hindi talaga mahalata na lyrics prank, sinabihan ko talaga, lagitan, parang, oo nga, tansong sa Tagalog, so lagitan. So, sa mga manood na Tagalog, siguro, may manood na Tagalog. So, yun, sinabi ko sa kanya na lagitan, Tapos, nag-reply siya, guys. Sabi niya, haha, alams ko na this. O, ayan, nakita niyo naman dito. Sabi niya, haha, alams ko na this. So, parang ako, kasi nga, singer si Ethan, so that is factual about him. Singer siya, baka alam niya yung kanta. Kasi Bisaya, diba? So, alam niya, so, nag-reply ako. Sabi ko, unsa man, parang ano. So, yun, unsa man. Tapos, nag-reply siya. Sabi niya, Happy April Fools. Ha, ha, ha. Tapos, akala ko, April Fools. So, doon ko lang naman na April Fools Day pala, guys. So, yun. Tapos, nag-reply ako para hindi halata na lyrics prank talaga. Sabi ko, dili man. Tapos, dili man. Parang, di naman yun. Sabi ko. Tapos sabi niya, huy, unsa. Tapos nagsad, ano siya, emoji. So, nakita nyo naman dito sa screen ng mga screenshot. So, yan. So, sinend ko na yung pangatlong line ng kanta, guys. Sabi ko, time sa unsa maning imong binuang dong. Unsa maning imong binuang dong. Ito. Muyon after lyrics. So, time sa unsa maning imong binuang dong. So, tama na lang ni karon. Tapos nag-reply siya. Sabi niya, hala daw. So, sinend ko na yung panglima kasi yung binasa ko pang 3 or 4 na linya yon. Tapos yung panglimang line na ng kanta, guys. Sabi ko sa kanya, ayaw nagpakilig kay wala na ni effect. Oh, ganon. Ayaw nagpakilig kay wala na ni effect. Ganon. So, yun, guys. So, ayan. So, yun, sinend ko yun sa kanya. Tapos, ang reply niya, guys, sabi niya, nalilisang na ako, unsay nabuhat na ako. Tapos, sabi niya, huy, Brixie. Tapos, ano siya, ha, ha, ha. Kasi akala niya, joke lang ito. Tapos parang nakulbaan na siya, guys. Like, nalilito na siya, or ano ba nang kulbaan na dyan siya. Ano bang Tagalog ng nakulbaan, bi? Nangangamba, baka anong nagawa niya sa akin. Pero wala, guys, lyrics prank nga, diba? So, sinend ko na sa kanya yung pang-anim na lyrics. So, pasensya, may ingay, guys. So, yan. So, sinend ko na sa kanya yung pang-anim na lyrics. Sabi ko, di na ko madala pa sa imong mga lines. O, diba? So, nag-reply siya, guys. Sabi niya, hala, uy, storya na good na breaks. Ganon. So, nakulbaan ako kay. Murag nakot na nako siya ba? Murag nadala na nako siya sa prank. So, ito yung pang-7 na line sa kanta. No, not anymore. Isira ko na ang door para ni mo dongan his akong life. O, diba? So, si Ethan ani nga time kay siya ani nga time kasi nag-share siya sa akin after ng booking. So, kanino nga time is nakulbaan na siya. And parang basta nakulbaan na siya, nangangamba na siya, guys, ba na. So,
nag-reply siya ato guys. Tara iyang reply. Sige, Bricks, kung maunay sakto, kung maoy makapalipay, di nako magapilapit, mag-apil-apil. Pilapit. So, di na ako mag-apil-apil sa imong live. So, nakita niyo, di ba, nag-reply siya. Tapos, nag-chat ako. Hu. Tapos, nakonsensya man ko, guys, kay feel na ako kay I am kanang bringing him kanang kuan ba sa kaguul sa ba nangamba or basta ako guys nakonsensya ko. So mo to doon ko na inend yung video doon ko na inend yung convo namin and Chang, guess what, video call ko siya kasi sabihin ko prank. So guys, ito yung ipapakita ko din naman sa inyo yung video call namin kanina. So after naming mag video call ni Ethan, tapos ito na yung mga reply niya. Sabi niya, try ko ni B. Tapos ito, dito yung screenshot. Try ko ni B ha. Oh, sorry Tan, love. So yun sinabi ko. Kasi, he was amazed by prank kasi nadala talaga siya. Sabi niya, he will try it daw sa iba. Tapos ni-reply siya guys. Na ako nga, siya nga, nasakitan jud ko ba? Ana siya. So ko, sorry na good, yan ang prank ranitan. So, ana din siya. Taon, ikaw ra jud akong masampitan na sana all. Sana all, diba? So, that is why friendship jud is the best. Sabi niya, nagsendan ko og picture katong lyrics nga akong gikuhaan. So, ito guys. So, yan. So, di ko mawa sa imong life, my friend. Tapos siya, nice kaayo pagka-prank, promise. Ay, nakulbaan jud ko. Pakita ko muna yung video call namin kanina. Shung. So yun guys, thank you so much for watching. And kay Ethan at kay Nathan Asibal, sorry guys, kayo na pagtripan ko sa video na ito. Ang lyrics, sana nag-enjoy kayo sa panonood, no? Kasi kayo yung na-feature ko. So, ayan. And so, yun. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Kahit nagsasalita lang ako, hindi yun on the go. Kasi cellphone lang yung gamit ko guys. And wala pa akong laptop na pang-edit na parang dito talaga yung screen record. So, yun guys. So, thank you so much for watching sa panonood ng aking video. Sana nag-enjoy kayo. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yun guys. And i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, follow mo na ako sa aking TikTok. That is Bricks_Tiguman. Thank you so much for watching. This is Bricks Tiguman saying, Annyeong! Bye!